Hello, techies! Welcome back to my channel. Kung bago ka lang sa channel ko, click mo naman yung subscribe button at notification bell and select all para ma-update ka sa mga latest uploads ko. So, for today's video, techies, I will teach you one trick kung paano nyo pa pwedeng ma-edit ang inyong mga photos na ipopost excuse me, on your social media accounts with the use of ripped paper effect using Canva. So, without further ado, techies, let's start. So, andito po tayo sa Canva account ko. So, yung mga bago lang sa channel ko, I will post the links on the description box para pwede nyo pong mapanood after this and magka-idea kayo kung ano ba yung tools na gamit ko sa paggawa ng graphics. So, as you can see here, mag-add ako ng another page. Alisin ko lang yung background. And then, doon sa ating elements, type lang natin yung ripped paper effect. And then, you will see this, guys. Or, under elements, dito siya sa frames and see all. So, scroll down lang natin yan. Hindi natin siya makikita, pero let's type in with paper frames. Yan guys, so there's a bunch of print paper frames na makikita nyo dito. So, yung aking blank page is square siya, right? So, makikita nyo dito guys, meron siyang iba't ibang style ng paper ripped effect. So, for example, this one, pwede siyang pang Instagram, di ba? Kaya lang, once in-adjust ko na siya doon sa aking blank page, so, napaka-awkward niyang tignan. Hindi siya sakto doon sa size. So, alisin natin yan. And then, let's choose this one. Okay, so mukha siyang square na. And then, try natin siyang i-drag sa full page. Ayun guys, so sakto na siya. So, yun ang titingnan natin. Hindi lahat ng style is pwede dun sa sa ating size na gagamitin. So, kung halimbawa, for Instagram post, so yung ating dimension ng template is size na pang Instagram. So ito guys, yung gamit ko is pang Facebook post siya, kaya para siyang square. So, okay. Add na tayo ng photo. So, I have here my ready photo. So, sa mga likes. Okay, nakasave na siya. And then, i-drag ko lang. So, for example, this one. Yan. So, hindi siya nakaayos. Double-click lang natin siya, guys. And then, adjust. And kung napansin nyo, so, hindi siya sakto dun sa hindi siya nakasenter. So, nakat yung kanyang face sa kaibang parts ng body niya. So, palitan natin siya ng mas magandang photo na sakto siya dito guys. So, let's try this one. Okay. And then, double click lang natin to guys, yung photo na yan. And adjust.
See? So, mas maganda-ganda na siyang tignan compared dun sa kanina. So, let's add another photo. Let's see this one. So, adjust ko lang siya konti. Ayan, medyo okay na yung kanyang photo tsaka yung size na nakuha natin. So, yun guys, yung effect ng paper frames. So, kung nagustuhan nyo yung tutorial na ito, give me a like and try nyo din yung iba pang frames na nakita nyo dito sa ating elements, under elements, and then rip paper frames. Okay, so kung may mga tanong pa kayo regarding Canva, just type in sa comment box and sagutin ko po yan lahat. So, that's all for today, Techies. If you find this video helpful, please consider subscribing and share nyo na din sa mga kakilala nyong sa tingin nyo ay interesado para makatulong naman tayo sa kanila. Thanks for watching and see you on my next video. God bless everyone!